Mga kulits, huwag po sana skip yung mga ads, laking tulong na po yan, maraming salamat. Dustin Reese, The Kirin Master Kulits Mr. Kulits Novel Story Kabanata 1571 Nang tumira na ang lahat ng alikabok Sa gitna ng pagsabog, biglang lumitaw ang isang malaking hukay. Ang malalim na hukay ay halos 10 metro ang lapad, tulad ng isang tuyong lawa, puno ng pagkasira. Sa gilid ng hukay, tiningnan sina Dustin at Mark Montgomery ang isa't isa sa pamamagitan ng hangin. Ang dating ay may walang pagpapahayag na mukha at malamig na mata, na hawak pa rin ang ulo ni Gary Montgomery sa kanyang kamay. Ang mukha ng huli ay Sol na, na parang nahaharap siya sa isang makapangyarihang kaaway. Nakaharap lang ang dalawa sa isa't isa, at wala sa kanila ang gumawa ng anumang pantal na paggalaw. Walang paraan. Nakaharap sa nakakagulat na suntok ng Lord Wargod, hinarang talaga ito ng batang ito. Hindi lamang nito hinarang ito, ngunit hindi ito mukhang nasaktan. Oh o Josco. Kailan nagkaroon si Stonia ng isang talento na tao? Maaari siyang makikipagkompetensya sa Jos ng bato ng digmaan. Hindi ba masyadong labis? Nakita na ang dalawang tao ay halos pantay-pantay na tumugma ang mga senior opisyal ng Montgomery Palace na nanunood ay tumingin sa isa't isa ng nakagulat. Ang kapangyarihan ni Mark Montgomery ay matagal ng malalim na naukat sa puso ng mga tao. Sa pagtingin sa buong kaharian ng Dragon Marsh, mayroon lamang ilang mga tao na maaaring ihambing dito, at ang bawat isa sa kanila ay isang ganap na henyo. Halimbawa, ang mga kambal na bituin ng Spanner Family, sinahan Feiyang ng World Meeting, at si Tyler Jodding ng Swordsec. Maliban doon, walang maaaring lumampasan sa kanya. Gayunpaman, ngayon, walang inaasahan na ang isang hindi kilalang tao na lumabas mula sa kahit saan ay maaaring maging pantay tulad ni Mark Montgomery. Ito ay talagang nakakatakot. Sino ka? Si Mark Montgomery ay nagsalita sa isang malalim na tinig, na walang bakas ng pagpapahinga sa kanyang mga mata. Ang suntok na ibinigay lamang niya si Todoroki ay naging lihim na natatakot sa kanya. Alam niya na ang lakas ni Dustin ay hindi mas mababa sa kanya. Ang tanong ay, bakit napakalakas ang isang maliit na karakter na may kaunting reputasyon? O itinago ba ng kabilang partido ang kanyang pagkakakilanlan? Siya ba ay isang nangungunang henyo na maingat na nilinang ng isang tiyak na malaking puwersa? Malalaman mo ng natural kung sino ako sa hinaharap ngunit ngayon, wala akong kalooban na makipaglaro sa iyo. Malamig na nagsabi si Dustin ng isang salita, pagkatapos ay bumalik at umalis. Dumudugo pa rin ang ulo sa kanyang kamay. Sinasakop ni Mark Montgomery ang isang mataas na posisyon at may malaking kapangyarihan, at ang kanyang lakas ay walang katapusang malapit sa kapangyarihan ng Grandmaster. Bagaman hindi siya natatakot, kung patayin niya ang kalaban dito, magkakaroon ng walang katapusang mga problema maaaring patayin ng Montgomery pala si Gary Montgomery, ngunit hindi nito tiisin ang pagpatay ni Mark Montgomery. Bukod dito, sa katayuan ni Mark Montgomery bilang Diyos ng Digmaan, hindi sumuko ang mga opisyal. Sa pagkatapos, ang buong stall niya ay magiging malilig. Sa makatuwid, ayaw niyang makipag-usap kay Mark Montgomery, syempre, sa kondisyon na ang kabilang partido ay makatuwiran kung talagang nais niyang makipaglaban hanggang sa kamatayan, hindi siya magpapakita ng awa. Um, nang makita ang umalis na pigire ni Dustin, bahagyang lumakot si Mark Montgomery at higpit ang kanyang mga puso, ngunit sa wakas ay sumuko ang kanyang plano na atake. Ang lakas ng dalawa ay dapat na nasa pagitan ng pantay. Kung nakikipaglaban sila sa bawat isa, ang huling resulta ay malamang na magiging pagkawala para sa magkabilang panig hindi talaga sulit na kumuha ng ganoong panganib para sa isang patay na piraso ng chess. Sa makatuwid, hindi siya kumilos ng masigla hanggang sa sigurado siya sa tagumpay. Panginoong Diyos ng digmaan, papayagan mo lang siya. Isang kalakbo na lalaki ang dumating at nagtanong ng malambot. Ano ang sasabihin mo? Malamig na tumingin si Mark Montgomery. Ang batang ito ay naglakas loob na tumakbo ng ligaw sa Yamian Villa at pinatay pa ang mga tao mula sa aming Montgomery Palace. Kung hindi natin siya tanggalin ngayon, mahirap palabas ang kanyang puot. Nagsabi ng kalbas na lalaki ng galit. May katuturan iyon, si Mark Montgomery ay tumakong, Okay, bibigyan kita ng pagkakataong magpakita ngayon. Pumunta ka at patayin siya tiyak na bibigyan kita ng mabigat na gantimpala pagkatapos. Ah, pumunta ba ako? Nang marinig ito, nagyelo ang mukha ng kalakbo at paulit-ulit niyang inalit ang kanyang mga kamay. Yes sir, ako ay isang sibil na tagapaglingkod lamang. Wala akong kapangyarihan na itali ang manok. Wala akong alam tungkol sa pakikipaglaban o pagpatay. Dahil hindi mo naiintindihan kung gayon anong walang kabuluhan ang pinag-uusapan mo dito. Lumayo ka sa akin. Kabanata 1572 Nang tumingin si Mark Montgomery, natatakot ang kalakbo na nanginginig siya sa buong lahat at agad na humingi ng paumanhin at umalis. Orihinal na nais ko lang na madama ang aking presensya, ngunit hindi inaasahang nagalit nito si Mark Montgomery. Hindi talaga nagkakahalaga ng kita. May dumating. Sa oras na ito, tumakbo si Mark Montgomery at dalawang personal na gwardya agad na tumakbo at nagtanong. Ano ang iyong mga utos? Sir, gamitin ang lahat ng mapagkukunan upang imbestigahan kaagad ang taong ito na nagnangalang gusto kong malaman ang lahat ng mga detalye tungkol sa kanya. Sinabi ni Mark Montgomery sa isang mala. Ning na tinig. Kumuha ng mga order. Tumugon ang dalawang gwardya at mabilis na umalis kung maglakas loob kang kumilos ng ligaw sa aking teritoryo, gusto kong makita kung sino ka. Si Mark Montgomery ay nagsisikap sa kanyang sarili na may malamig na mukha. Kilalanin ang iyong sarili at ang kaaway, at maaari kang makipaglaban sa isang daang labanan ng walang panganib. Hanggat alam niya ang mga detalye ng kanyang kalaban, natural na magkakaroon siya ng paraan upang harapin siya hinawakan ni Dustin ang ulo ni Gary Montgomery at lumabas mula sa Jade Face Villa ng bukas at tapat. Alam niya na ang gayong pag-uugali ay magdudulot sa kanya ng maraming problema, ngunit hindi na niya ito pakialam. Dapat niyang gamitin ang kamatayan ni Gary Montgomery upang magbigay ng paggalang sa espiritu ni Hazel sa langit. At hindi lamang si Gary Montgomery, ngunit ang lahat na kasangkot sa bagay na ito ay kailangang bayaran ang presyo. Matapos balutin ang kanyang ulo sa tela, nagmamaneho ni Dustin ang kotse at nagtungo muli sa Lancaster Manor. Sa sandaling ito, araw na. Sa labas ng Lancaster Family Manor, ang mga puting watawat ay nakabitin. Ang pagkamatay ni Hazel ay nagdulot ng isang malaking sensasyon sa pamilyang Lancaster, bahagyang dahil sa kanyang pagkakakilanlan, at bahagyang dahil sa kanyang mga interes. Ang Jade do ointment ay naging isang mainit na kalakal na may matatag na daloy ng negosyo. Bilang isa sa mga pangunahing shares, walang alinlangan si Hazel isang cash cow na kumikita ng pera araw-araw. Ngayon na biglang namatay ang puno ng pera, malaking suntok ito sa buong pamilya ng Lancaster. Ang orihinal na pangarap na maging isang mayamang pamilya ay naging mahirap na ngayon. Sa sandaling ito, sa bulwagan ng pagdurusa isang cab 8 ang inilagay sa gitna, nakaharap sa pinto. Sa cab 8, nakahiga si Hazel na may mapayapang pagpapahayag, na parang natutulog siya. Nakahiga si Waylon Lancaster sa tabi ng cab 8, umiiyak ng napakahirap kaya natuyo ang lahat ng kanyang luha. Ang iba pang mga miyembro ng pamilya Lancaster na naruroon ay mukhang malungkot at naghininga din. Ang taong maayos kahapon ay biglang nawala ngayon. Mahirap talagang tanggapin. Kapatid Waylon, hindi maaaring mabuhay ang mga tao pagkatapos ng kamatayan, kaya mangyaring tiisin ako at tanggapin ang pagbabago. Oo, Brother Waylon, alagaan ng mabuti ang iyong sarili. Kailangan mo pa rin ng aming pamilya ng Lancaster upang suportahan kami. Panipi tuldok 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 panipi. Lahat sa pamilya ng Lancaster na dumating upang ipahayag ang kanilang pakikiramay ay nagsimulang aliwin kay Waylon Langka. Stir matapos magbigay ng paggalang sa kanyang katawan. Si Waylon Lancaster ay gamutok lamang ng walang hangarin na magsalita. Kapag iniisip ko ang aking kalungkutan, ang mga luha ay dumadaloy ng walang kontrol. Hoy! Ang mga puting watawat ay nakabit sa buong bahay. Sino ang patay? Sa oras na ito, biglang tumunog ang isang masamang boses sa pintuan. Kaagad pagkatapos, dalawang kababaihan ang pumasok kasama ang isang grupo ng mga tao. Ito ay Isabella at Victoria Sterling. Ano ang ginagawa mo dito? Nakikita ang dalawa sa kanila, hindi makatulong ni Waylon Lancaster na mapadilim ang kanyang mukha. Patriarch Lancaster, nakikita kang umiiyak ng malungkot, maaari bang patay na ang iyong anak na babae? Galit na sinabi ni Victoria Sterling. Huwag mo itong sabihin, Totoo ito. Naglakad si Isabela papunta sa kababon at tumingin, at hindi makatulong maliban. Talagang kapalaran ng kagandahan ito. Napakaganda siya, ngunit maikling buhay siya. Nakakahawa, sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, lumabas ang mga mata ng lahat sa bulwagan ng pagdurusa. Kabanata 1573 Ano ang sinabi mo? Nakikinig sa mga kakaibang salita ng dalawang tao, si Waylon Lancaster, na orihinal na naisip na nagalulungkot siya, ay biglang nagagalit. Nakita na hindi maayos ang sitwasyon, agad na kinuha siya ng dalawang lalaki sa paligid niya at nabulong. Brother Waylon, ang dalawang ito ay parehong mayaman at makapangyarihang anak na babae. Hindi ka dapat kumilos ng walang pag-aalaga. Maaari mong tiisin ito hanggat maaari mo. Oo. Oo, kung may mangyayari sa kanila dito, magdurusa ang buong pamilya natin. Matapos marinig ang mga salitang ito, huminga ng malalim si Waylon Lancaster at sa wakas ay tiisin ito. Patriarch Lancaster, huwag kang maging nasasabik. Ang pagiging maingat ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa iyong kalusugan. Isinakot ni Isabella ang mga sulok ng kanyang bibig, na totoo. Ngayon ay dumating siya ng maayos na handa kaya natural na hindi siya natatakot sa maliit na pamilya ng Lancaster. Ano sa mundo ang gagawin mo? Patay na ang aking anak na babae, nagpaplano mo pa bang panoorin ang biro? Sumigaw si Waylon Lancaster. Hoy, hey, hey. Patriarch Lancaster, huwag magsalita ng walang kabuluhan. Mahal namin ni Hazel ang isa't isa bilang mga kapatid na babae. Namatay siya, at malungkot din kami sinabi ni Isabella ng mapagbabaw. Oo, nang marinig namin ang balita tungkol sa pagkamatay ni Hazel. Agad kaming nagmadali upang ipahayag ang aming pakikiramay, na sapat na upang patunayan ang ating katapatan. Sumunod si Victoria Sterling. Tapos na ang pakikiramdam, maaari kang umalis. Direktang naglaba si Waylon Lancaster ng isang utos ng pagpapaalis. Patriarch Lancaster, huwag kang mag-alala. Narito kami upang tandaan si Hazel sa isang banda, at sa kabilang banda, balak din naming gumawa ng pakikipagugnayan sa iyong pamilya ng Lancaster. Sinabi ni Isabella nang may kalahating ngiti. Nasa gitna kami ng isang libing ngayon at wala sa mood na makagawa ng deal. Mangyaring bumalik, sinabi ni Waylon Lancaster nang may malamig na mukha, na walang nagpapakita ng dignidad. Patay na ang kanyang anak na babae, kaya wala siyang dapat matakot. Patriarch Lancaster, mas mahusay mong pakinggan ang aming mga kondisyon bago gumawa ng desisyon, kung hindi man, tiyak na magsisisisi mo ito. Hinawakan ni Isabella ang kanyang ulo ng mataas. Wala akong pakialam kung ano ang iyong mga kondisyon, kahit na ito ay isang malaking negosyo, hindi nagmamalasakit sa aming pamilya ng Lancaster. Sinabi ni Waylon Lancaster ng Solmento. Hindi pa malamig ang katawan ng aking anak na babae at matapos magalit sa kanya, dumating ang mga taong ito upang talakayin ang negosyo sa bulwagan ng pagdurusa. Hindi niya sinaseryoso ang pamilya ng Lancaster. Patriarch Lancaster, may kinalaman ito sa kaligtasan ng iyong buong pamilya ng Lancaster, sigurado ka bang ayaw mo itong isaalang-alang? Naging malamig ang mukha ni Isabella. Ano ang sinabi mo? Nagbago ang pagpapahayag ni Waylon Lancaster nasaktan ng iyong pamilya ng Lancaster ang Montgomery Palace, hindi mo ba alam iyon? Mahimik na sinabi ni Isabella. Ano ang ibig mong sabihin nito? Si Waylon Lancaster ay malalim na nagalit. Likas na naiintindihan niya na ang pagkamatay ng kanyang anak na babae ay dahil kay Gary Montgomery. Ngunit ang background ng ibang partido ay masyadong malalim, at wala siyang lakas ng loob na maghayganti. Dahil hindi lamang siya isang tao, kundi pati na rin ang buong pamilya na dapat isaalang-alang. Kapag gumawa siya ng isang bagay na matinding bagay, sisirain lamang nito ang pamilyang Lancaster. Patriarch Lancaster, sa lakas ng palasyo ni Prince Eugene Montgomery, napakadaling ibagsak ang iyong pamilya ng Lancaster. Naniniwala ako na alam mo ito ng mabuti. Nagsimulang tumayo si Isabella. Ang pinakamahalagang bagay ay ang iyong anak na babae, kasama ni Dustin, ay nasaktan ang pinagtibay na anak ni Prince Eugene Montgomery, si Gary Montgomery. Kung hindi malutas ang panginginig na ito sa oras, hindi lamang mamamatay ang iyong anak na babae, kundi mamamatay din ang iyong buong pamilya. Sakuna, sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang buong lugar ay nababagsak. Si Hazel ay namatay ng misteryosong, at maraming tao ang may mga hinala, ngunit hindi sila sigurado. Ngayon matapos marinig ang mga salita ni Isabella, bigla nilang napagtanto na ang kamatayan ni Hazel ay dahil sa pagkasala kay Gary Montgomery. Hindi nakakagulat na pinipigilan si Waylon Lancaster, hindi man naglakas loob na magsabi ng isang salita ng paghihiganti. Masama ito, masama ito. Narinig ko na maghiganti si Gary Montgomery at malupit ang kanyang mga pamamaraan. Kung talagang gusto nating maghiganti, hindi ba tayo mawawala? Kabanata 1574 Paano ito mangyari? Bakit gagawin ng pamilya Lancaster ang mga tao mula sa Montgomery Palace? Ang lahat sa Lancaster family ay nagsasalita at nagtatakot. Ang pamilyang Lancaster ay isang pangalawang rate na pamilya lamang, paano ito makikipagkompetensya sa isang behemoth tulad ng Montgomery Palace? Hindi labis na sabihin na hanggat handa ang Montgomery Palace, ang pamilya Lancaster ay maaaring mapawi ng magdamag. Ano ang gusto mo? Medyo pangit ang mukha ni Waylon Lancaster. Bagaman ayaw kong aminin ito, ang pamilyang Lancaster ay talagang hindi pa wala sa panganib. Dahil ang mga kondisyon na ipinangako nila kay Gary Montgomery ay hindi natupad, kahit na isinakripisyo ang kanilang anak na babae, hindi pa rin ito magiging kapakipakinabang. Patriarcha Lancaster, huwag kang maging nervyos, Narito kami upang matulungan kang mapagtagaan ang mahirap na panahong ito. Sinabi ni Isabella ng may ngiti. Tama iyon, mayroon kaming malalim na pagkakaibigan sa Montgomery Palace. Hanggat magtagumpay kami, tiyak na magkakaroon ng kapayapaan ng isip ang iyong pamilya ng Lancaster. Mahimik na sinabi ng Old God na si Victoria Sterling. Sa kanyang relasyon kay Dahlia kinakailangan lamang ng isang pangungusap upang malutas ang mga paghihirap ng pamilya Lancaster. Ikaw at ako ay hindi ka mag-anak o kaibigan, bakit mo nais kami tulungan? Nagtanong si Waylon Lancaster sa isang malalim na tinig. Walang bagay tulad ng libreng tanghal iyan, kaya natural na hindi siya naniniwala na ang dalawang taong ito ay may ganoong puso na katulad ng bodhisattva. Ibinabalik kami nito sa deal na binanggit ko lang sa iyo. Ngumiti si Isabella at sinabi, Ang Jade duointment Ointment ay ginawa ng iyong Lancaster family. Naniniwala ako na mayroon kang formula at nauugnay na tauhan ng parmasyutiko sa iyong mga kamay. Ang aking kahilingan ay napakasimple. Hanggat ibinibigay mo sa akin ang mga bagay na ito, titiyakin ko na walang alalahanin ang iyong pamilya sa Lancaster, kumusta naman ito? Nang arap ka, narinig ito, tumanggi si Waylon Lancaster ang Jade do Ointment ay pagsusumikap ng aking anak na babae, at ito ang susi sa pagunlad at paglago ng aming pamilya ng Lancaster. Gusto mong alisin ito sa pamamagitan lamang ng ilang mga salita. Masakam ka lang, Patriarch Lancaster. Talagang napakahalaga ng Jade do Ointment, ngunit kung ihahambing sa buhay ng iyong buong pamilya ng Lancaster, hindi ito sulit na banggitin. Patuloy na nagmartilyo si Isabella at sinabi kung iniisip mo ito ng mabuti. Mas mahalaga ba ang Jade Do Ointment o ang buhay ng 12 dosenang ng miyembro ng iyong Lancaster family? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, agad na walang pagsasalita si Waylon Lancaster. Oo, kahit na napakahalaga ng Jade Do Ointment, wala itong kumpara sa kaligtasan ng pamilya. Kung kahit na nawala ang pamilya ng Lancaster, ano ang paggamit ng formula ng Jade Do Ointment na ito? ang katotohanan ay totoo, ngunit hindi niya handang tanggapin ito. Talagang nakakagulat na naiwan ang mga relihiyon ng aking anak na babae at ang pag-asa na ibigay ang pagtaas ng pamilya sa iba tulad nito. Patriarcha Lancaster, dapat kang magpasalamat sa buhay ng inyong lahat ng mga miyembro ng Lancaster family sa paggamit lamang ng isang formula lamang ng Jade Dupo Mahid. Alam mo, ang iba pa ay hindi pa nagkaroon ng pagkakataong ito sinabi ni Victoria Sterling ng nakakatawa. Brother Waylon, bakit hindi ka sumasang-ayon sa kanila? Ang buhay ang pinakamahalagang bagay. Oo, Brother Waylon, kung nawala ang pera, maaari mo itong gawin muli. Kung nawala ang mga tao, wala nang wala. Sa sandaling ito, maraming mga miyembro ng pamilya ng Lancaster ang nagsimulang kumikayat. Talagang natatakot sila na masaktan ang Montgomery Palace at magdusa ng sakuna. Patriarcha Lancaster, bibigyan kita ng tatlong minuto upang isipin ito. Kung hindi ka sumasang-ayon pagkatapos ng tatlong minuto, mananagot ka sa mga kahihinatnan. Naging walang pasensya si Isabela at nagbigay ng huling paunawa. Sa kanyang mga mata, ang pamilya Lancaster ay walang paraan na lumabas, at maaari niyang gawin ang anumang gusto niya. Hindi na kailangang mag-isip tungkol dito huwag mo ring isipin ang tungkol sa formula ng Jade Dew Ointment. Ngayon, lumabas ka dito hanggat maaari mo. Sa oras na ito, biglang tunog ang isang malamig na tinig sa pintuan. Kaagad pagkatapos, mabilis na lumakad si Dustin, na nagdadala ng kanyang ulo na nakabalot sa tela. Kabanata 1575 Dustin, bakit ka narito? Nang makita niya ang taong dumarating, hindi makatulong si Isabela, at agad na naging malamig ang mukha niya. Ang mga nakaraang karanasan ay ginawang hindi tugma ang dalawang hindi tugma, Dustin. Bakit ka sa lahat ng dako? Isang masamang kapalaran, mukhang kasuguhan si Victoria Sterling. Nang bumisita siya sa Lancaster's Medicine dati, hindi lamang siya nakakuha ng anumang kalamangan, kundi pinarusahan din siya, na nagpaparusa sa kanya na palagi siyang magkaroon ng galit kung ikaw ay dalawa narito dahil sa formula ng Jade Do Ointment, pinapayuhan ko kayong sumuko. Malamig sinabi ni Dustin. Emph! Ano ang gagawin natin? Wala sa iyong negosyo. Dapat kang mag-isip ng higit pa sa iyong sarili. Si Isabella ay may mahigpit na mukha. Tama iyon. Nasa panganib ka na, at naglakas loob ka pa rin na makagambala sa mga gawain ng iba. Sa palagay mo ba hindi ka mamamatay sa lalong madaling panahon? Sumigaw si Victoria Sterling na may bukas na mga mata. Alam nila sa kanilang puso na ang kamatayan ni Hazel ay dapat na nauugnay kay Gary Montgomery, kaya dumating sila upang samantalahin ito. Tungkol sa Dustin, siya ay isang isda lamang na lumabas sa net. Kapag nahanap siya ng mga tao ni Gary Montgomery, tiyak na mamamatay siya ng walang kumpletong katawan. Kaya ngayon, hindi nila seryoso ang bawat isa. Ang formula ng Jade Do Ointment ay resulta ng pinagsamang pagsisikap ni na Miss Lancaster at akin kung may naglakas loob na kunin ito sa pamamagitan ng puwersa. Hindi ako magiging magalang, nagbabala si Dustin. Ano? Nakakatakot sa amin. Binuktot ni Victoria Sterling ang kanyang labi ng may pagkamala sa kanyang mukha. Ikaw ay isang maliit na artista lamang ng Marshall, ano ang napakalaking tungkol sa iyo? Sa palagay mo ba talaga maaari kang makipagkompetensya sa amin? Itigil ang pangarap, Dustin, pinapayuhan ko kayo na huwag makagambala sa negosyo ng ibang tao, kung hindi man si Hazel ngayon ang magiging bukas mo. Mahigpit na sinabi ni Isabella. Kaya, nauugnay sa iyo ang kamatayan ni Hazel. Dumilim ang mukha ni Dustin, at agad na naging mapamate ang kanyang mga mata. Hoy! Huwag magsalita ng walang kabuluhan, wala kaming ginawa. Hindi maipaliwanag na natatakot si Victoria Sterling at mabilis itong tinanggihan. Dustin, huwag sisihin ako dahil hindi ka binigyan ng pagkakataon. Lumabas ka dito ngayon. Magpapanging lang ako na walang nangyari. Kung ipigilit mong magsalita, kailangan kong tawagan si Gary Montgomery. Bigla na kinuha ni Isabella ang kanyang mobile phone at humingi. Upang sabihin sa iyo ang totoo nag-aalok si Gary Montgomery ng mataas na presyo para sa iyong ulo. Kung mahahanap niya siya, hindi sapat ang iyong sampung buhay upang patayin siya. Huling pagkakataon, dahil nagbanta ang maliit na batang demonyo ng lason na pansamantalang sumuko ang mga tao ni Gary Montgomery. Ngayon na nagbago ang sitwasyon, susunod ang paghihiganti ni Gary Montgomery. Maaari mong subukan at tingnan kung tutugan ka si Gary Montgomery. Sinabi ni Dustin ng walang kabuluhan. Dustin, hindi ka ba natatakot sa kamatayan? Ang mga mata ni Isabella ay hindi mabait. Siyempre natatakot ako sa kamatayan, ngunit natatakot ako na wala kang kakayahan. Sinabi ni Dustin. Isabella, masyadong baliw ang taong ito, tawagan ng mabilis si Mr. Montgomery at hayaan siyang panlasa ang kanyang kapangyarihan. Hindi ito makakatulong ni Victoria Sterling. Siya ay isang marginal artist lamang, ngunit hindi siya naniniwala na ang ibang partido ay maaaring makipagkumpetensya sa Montgomery Palace. Mayabang at ignorant tiyak na ipagsisisisi ko ito. Si Isabella ay may malungkot na mukha at agad na nagsimulang tumawag. Miss Torby, maghintay. Nang makita ito ng ikaapat na Uncle Lancaster, agad siyang nagtakot at mabilis na tumigil sa kanya. Mayroon kaming isang bagay na pag-usapan." hindi na kailangan gumawa ng ganoong hindi kas iya siyang eksena. Oo, oo. Kung mayroon tayong isang bagay na umupo at pag-usapan ng dahan-dahan. Bakit natin may aalala ang mga tao sa Montgomery Palace? Maraming miyembro ng pamilya ng Lancaster ang nagsimulang maging maayos ang mga bagay. Wala silang pakialam sa buhay o kamatayan ni Dustin, ngunit kailangan nilang isaalang-alang ang kaligtasan ng pamilyang Lancaster si Gary Montgomery ay walang kabuluhan at matinding, at maghihiganti. Kapag lumitaw siya dito, ang buong pamilya ng Lancaster ay nasa panganib. Ang kamatayan ni Hazel ay ang pinakamahusay na halimbawa. Kabanata 1576. Kaya, natatakot sila. Narinig ang paghingi ng pamilya Lancaster, lamambat ang pagpapahayag ni Isabella, at tahimik niyang sinabi maaari ko kayong bigyan ng mukha sa pamamagitan ng hindi pagtawag na ito. At matutulungan ko pa ang iyong Lancaster family na malutas ang sakuna. Ngunit muli, dapat mong ibigay ang the recipe for Jade Dew Ointment. Walang problema, walang problema, handa kaming ibigay ang formula. Ang ikaapat na Uncle Lancaster ay paulit-ulit na tumakong. Ang buhay ng Lancaster family ay medyo maganda ngayon, at hindi na kailangang peligilan ang buong pamilya para lamang sa isang recipe. Patriarch Lancaster, ano ang ibig mong sabihin? Binago ni Isabella ang kanyang mga mata at tiningnan muli si Waylon Lancaster. Si Waylon Lancaster ang kanyang ngipin, nagatubiling pa ulit-ulit, at sa wakas ay tumakong. Malinaw na handa ang pamilyang Torby at ang pamilyang Sterling, at sa pagtingin sila ng Montgomery Palace, walang pagpipilian ang pamilyang Lancaster. Ang karaniwang tao ay hindi nagkasala, ngunit nagkasala siya sa pagdala ng Jade. Hindi ko naisip na mangyayari sa akin ang gayong halimbawa sa isang araw. Napakaganda. Ang mga nakakaintindihan sa kasalukuyang gawain ay bayani. Gumawa ka ng isang tamang desisyon. Ngumiti si Isabela ng may kasiyahan. Bakit ka pa rin nakatayo doon? mabilis na gawin ang formula. Hinihimok ni Victoria Sterling. Oo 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 oo. Paulit-ulit na tumakong ang ikaapat na Uncle Lancaster, pagkatapos ay sinusuportahan si Waylon Lancaster at naghanda na umalis. Maghintay. Sa oras na ito, nagsalita muli si Dustin. Ang formula ay ang pagsisikap ni Hazel at ako, hindi natin ito may iwan sa kanila. Hoy! Sapat na ba iyon? Huwag kang maging makasarili. Hindi ka natatakot sa kamatayan, ngunit mangyaring huwag magdala ng problema sa pamilya ng Lancaster. Sinimulan ni Isabella na maghasik ng hindi pagkakasundo. Mr. Dustin, maging okay lang at hayaan tayo. Hindi talaga natin kayang masaktan ang mga taong ito. Sa pamamagitan lamang ng pagbibigay ng ating mga bagay maaari nating maprotektahan ang ating sarili ng matalino. Mangyaring huwag mo kaming saktan ulit pinagsama-sama ang ikaapat na Uncle Lancaster ang kanyang mga kamay at paulit-ulit na lumubog. Dustin, patay na ang anak ko. Hindi ko nais na mas maraming tao mula sa pamilya Lancaster na mamatay ng walang kabuluhan. Mangyaring lumabas sa daan, si Waylon Lancaster ay nagsalita sa isang malungkot na tinig. Uncle Lancaster, nangyari ang bagay na ito dahil sa akin. Mahawakan ko ito ng lubusan nangangako ko na walang mangyayari sa iyong Lancaster family. Mukhang Solem na si Dustin. Sigurado, narinig ito, biglang ngumiti si Waylon Lancaster, na may kaunting kalungkutan sa kanyang ngiti. Dustin, Dustin, anong garantiya ang mayroon ka? Wala kang kapangyarihan, paano ka makikipaglaban sa mga mayayamang pamilyang ito? Mangyaring ihinto ang pagiging napakatakot sa sarili, pinatay mo na ang aking anak na babae, Papatayin mo ba ang buong pamilya ko ngayon? Ang huling pangungusap ay ganap na sumigaw. Inilit ni Dustin ang kanyang mga labi at sinabi ng may kasalanan na pagtingin sa kanyang mukha. Ako ang sisisi sa kamatayan ni Hazel. Gagawin ko ang aking makakaya upang mabawi ito at matiyak na mayroon kang isang buhay na walang pag-aalala. Ito ang pangako ko. Hindi ko kailangan ang iyong pangako o kabayaran hinihiling ko lang sa iyo na lumayo sa amin at ihinto ang pinsala sa amin. Si Waylon Lancaster ay gumulog. Ang iyong Reese, narinig mo ba iyon? Hindi ka tinatanggap ng pamilya ng Lancaster, kaya lumabas ka rito, kung hindi man huwag sisihin kami sa pagiging malupit. Malakas na sinabi ni Victoria Sterling. Maligayang pagdating mo, bumalik si Dustin at nagsabi ng malamig. Ano, naglakas loob ka pa rin na atake ako. Kaya paano kung gagawin natin ito? Handa na tayo ngayon, sinabi ni Victoria Sterling at biglang gumawa ng isang kilos. Di nagtagal, isang pangkat ng mga bandang nakatayo sa labas ng pinto ang pumasok at napapalibutan si Dustin. Ang lahat ay masasakit na nanonood, handa nang gumawa ng isang paglipat. Dustin, alam kong mayroon kang ilang mga kakayahan, ngunit ang mga taong ito ay lahat ng mga Panginoon na maingat na pinili namin hindi ako naniniwala na maaari mo pa rin talunin sila sa ilan lamang. Hinawakan ni Victoria Sterling ang kanyang ulo, mukhang agresibo. Kung wala ang maliit na bruha na iyon, ano ang isang mandirigma lamang? Kabanata 1577 Isang grupo ng mga tao na tulad nito ang naglakas loob pa rin tawagin ang kanilang sarili ng mga Panginoon. Hindi ko talaga alam kung saan ka nakakuha ng lakas ng loob tumingin si Dustin sa kaliwa at kanan, malamig pa rin ang kanyang pagpapahayag. Mag-abang, maging matapang, sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nagsimulang magsalita ng galit ang mga banta, na tila partikular na hindi nasisiyahan. Ang isang batang lalaki na naglakas loob na tumingin sa kanila ay isang hanggal sa kanyang sarili. Emph, walang kahihiyan. Malamig si Victoria Sterling at direktang ibinigay ang utos. Halika rito. Pumutok mo siya. Oo. Nang marinig ito, hinuhit ng mga banta ang kanilang mga espada ng isa't isa at agad na tumaksak sa kanya. Gamulong. Bigla na tumulong si Dustin. Biglang sumabog ang isang malakas na pagsabog ng tunay na enerhiya. Bum. Parang tinamaan ng isang kotse. dose dosen ng mga bandang ang itinapon ng ilang metro ang layo at nahulog ng malaki sa labas ng bulwagan ng pagdurusa isang isa-isa, nagsusuka sila ng dugo at napakalakas na hindi sila makatayo. Ah, nakita ang eksena na ito, nagulat ang lahat. Ang pamilyang Lancaster ay nagulat, tulad ng Isabella at Victoria Sterling. Walang inaasahan na napakalakas si Dustin, at tinatak niya ang higit sa isang dosen ng mga master sa isang pagtatagpo lamang. Masyadong labis. Paano? Paano ito posible? tiningnan ni na Isabela at Victoria Sterling ang isa't isa, nalulungkot at sa ganap na kawalan ng paniniwala. Kung sakali, nang dumating sila sa pintuan sa pagkakataong ito, nagbayad sila ng maraming pera upang kumuha ng isang pangkat ng mga makapangyarihang mandirigma bilang mga thugs. Naisip ko na ang mga mandirigma na ito ay maaaring magtulungan upang supigen si Dustin. Hindi inaasahan, natalo siya sa isang hakbang na talagang hindi handa paano magiging napakalakas ang lalaking ito na si Dustin? Ngayon, gusto mo pa bang kumilos? Dalawang hakbang patuloy si Dustin. Natatakot si Victoria Sterling kaya't paulit-ulit siyang bumalik. Ang kanyang mukha ay naging mapatla at sinabi niya sa isang nanginginig na tinig. Ikaw, ikaw, ikaw. Huwag lumapit. Ako ang pinakamatandang babae ng pamilyang Sterling. Kung maglakas loob mong hawakan ako isang buhok, hindi ka kailanman papayagan ng pamilya Sterling. Oo, malamig si Dustin, itinaas ang kanyang kamay at pinagpalik ng husto si Victoria Sterling sa mukha, na nagsasabi ng malamig. Gumagalaw ako ngayon, ano ang magagawa ng pamilya ng Sterling mo? Naglakas loob ka ba sa akin? Tinapan ni Victoria Sterling ang kanyang nasusunog na mukha at nagsabing galit. Patay ka. Dustin. Ibabayaran ko kayo ang presyo. Gastos. Itinaas ni Dustin ang kanyang kamay at pinagpalak muli si Victoria Sterling, na naghihilo si Victoria Sterling, at pagkatapos ay sinabi. Gusto kong makita kung ano ang presyo, ikaw ka, pula at namamaga ang mukha ni Victoria Sterling, at pinagkate niya ang kanyang mga ngipin ng may puot. Kung hindi niya siya matalo, kakailanganin niyang putulin si Dustin sa mga piraso. Dustin Sapat na iyon. Sa oras na ito, sa wakas ay hindi na ito makatiis ni Isabela at sumigaw ng mahigpit. Kung maglakas loob kang magulo muli. Huwag sisihin ako sa pagiging malupit. Maligayang pagdating mo. Si Dustin ay naghihimok. Sinampan si Isabela sa mukha, at tinanong, bakit ka magiging masasupan? Nakatagsak, napakahirap ang tambak kaya't si Isabela ay naghihirap at halos bumagsak. Sa loob ng ilang sandali, may dugo na nagmumula sa bibig at ilong, at nakakalat ang kanyang buhok, na naging napakahihiya siya. Ikaw, paano mo akong maglakas loob? Lumawak ang mga mata ni Isabella at hindi siya makapaniwala. Ano ang mali sa pagpigil sa iyo? Pwede ko kayo kung gusto ko, ano ang magagawa mo sa akin? Si Dustin ay nagsalita ng dominanti. Sa sandaling ito, hindi na niya binalak na pigilan kung ito ay pamilyang Sterling o ang pamilyang Torby, hanggat na uugnay ito sa kamatayan ni Hazel, kailangang bayaran ng lahat ang presyo. Kabanata 1578 Dustin Naghahanap ka ng kamatayan. Nagbanta si Isabella na may matinding hitsura. Iniutos ko kayo ngayon na lumuhad sa harap ko at humingi ng paumanhin. Kung hindi man, tatawagan ko si Gary Montgomery at hihilingin sa kanya na makipagugnay sa iyo ng personal. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang lahat sa pamilya ng Lancaster agad ay nagtakot. Dustin, Dustin. Nasa malaking problema ka sa oras na ito. Ang dalawang ito ay ang mga anak na babae ng isang mayamang pamilya. Kung maglakas loob mong samakin ang mga ito, hinuhit ka ng ngipin mula sa bibig ng tigre. Bakit ka pa rin nakatayo doon? Mabilis ang kautaw at humingi ng paumanhin. Kung hindi man, kapag patayin ka ng mga sundalo at kabayo ni Gary Montgomery, patay ka. Gusto mo lang mamatay, bakit mo nais na isama kami? Ang aming pamilya ng Lancaster ay nagdusa ng malungkot mula sa iyo. Sa pagtingin sa mga nakatakot na mukha, sina Isabella at Victoria Sterling ay naging mapagmataas at mataas muli. Kaya paano kung maaari kang makipaglaban? Posible pa bang talunin ang hukbo ni Prince Eugene Montgomery? Sa sandaling dumating si Gary Montgomery, kahit na may pambihirang kakayahan si Dustin, hihintay lamang siya upang mapatay. Paano ito nangyayari? Natatakot ka ba? Numuhad kong natatakot ka. Mahigpit na sumigaw si Isabella. Natatakot. Mukhang isang idiota si Dustin. Bakit hindi mo subukan muna upang makita kung maaari kang makapasok sa iyong telepono? Sa palagay mo kinakatakot kita. Okay. Huwag kang magsisisi. Tumigil si Isabella sa pagsasalita ng walang kabuluhan, agad na kinuha ang kanyang mobile phone at nadail ang numero ni Gary Montgomery. Bilang resulta, tumawag ako ng maraming beses ng sunod-sunod at hindi ako nakarating. Matapos baguhin ang mobile phone ni Victoria Sterling, pareho pa rin ang resulta. Ano? Hindi makakapasok. Gusto mo bang subukang gamitin ang aking mobile phone? Nagbukas si Dustin. Ikaw. Huwag kang masyadong ipagmamalaki. Abala si Gary Montgomery ngayon at walang oras upang sagutin ang telepono. Nagpadala na ako sa kanya ng isang mensahe. Darating siya sa lalong madaling panahon. Sa pagkatapos, ito ang magiging kamatayan mo. Sumigaw si Isabella ng may matinding pagpapahayag. Hindi na kailangang maghintay, narito na si Gary Montgomery. Sinabi ni Dustin, narito ka ba? Nasaan ka? Narinig ito, tumingin sina Isabella at Victoria Sterling at nagsimulang maghanap. Narito, narito na, dahan daw ang itinaas ni Dustin ang kanyang kamay at itinapon ang ulo na hawak niya sa paan ng dalawa sa kanila. Ang ulo ay nakabalot sa tela. Pagkatapos ng pagdating sa lupa, lumulong ito ng ilang beses at lumalabas lamang. Mula noon, isang madugong ulo ay malinaw na ipinapakita sa harap ng lahat. Napakapagkakataon, ang mukha ni Gary Montgomery ay nahaharap kay Isabella at Victoria Sterling. Isang pares ng mga patay na mata ng isda, na tumitingin sa dalawang kababaihan na may malalaking mata at maliit na mata. Tumingin sila sa isa't isa at walang salita. Ah, nang makita nila ang nahutol na ulo, nagulat ang dalawang kababaihan sa una. Gayunpaman, nang kumpirmahin nila ang pagkakakilanlan ng pinutol na ulo, naramdaman nila na parang sinamtan sila ng kidlat at nakatayo na nakamamanghat sa lugar. Ang isang pares ng mga mata ay kasing lapad ng mga kampanilya ng tanso, at ang kanilang mga mukha ay puno ng takot. Paano? Paano ito posible? Gary Montgomery. Patay na talaga. Nanggulat sina Isabella at Victoria Sterling at hindi makapaniwala sa eksena sa harap nila. Bakit biglang namatay ang isang taong maayos sa umaga? Sino ang gumawa nito? Sino ang naglakas loob na patayin ang pinagtibay na anak ni Prince Eugene Montgomery? Ayaw mo bang tumawag? Halika, makipag-usap sa kanya ng direkta. Sumusulong si Dustin at sinulo si Gary Montgomery sa ulo. Ito ay, ikaw ba, mabilis na tumugon si Isabella. Pinatay mo ba si Gary Montgomery? Oo, ako ito. Napakahimat na sinabi ni Dustin. Maraming masamang bagay ang nagawa si Gary Montgomery at pinatay si Hazel. Nais kong mapapatay ko siya ng isang libong beses. Ikaw, ikaw, ikaw. Nabaliw ka ba? Paano mo naglakas loob na patayin si Gary Montgomery? Siya ang pinagtibay na anak ni Prince Eugene Montgomery. Mukhang natatakot si Isabella. Huwag sabihin na siya ay isang pinagtibay na anak, kahit na siya ay biyolohikal na anak ni Prince Eugene Montgomery nararapat siyang mamatay. Malamig sinabi ni Dustin. Baliw. Ikaw ang mabaliw. Ginagawa ka ng kaaway ng buong Montgomery Palace. Si Isabella ay sumigaw ng walang kontrol. Kahit na mabuti siyang kaalaman, natatakot siya ngayon. Dahil hindi talaga naglalaro ng karaniwang kahulugan si Dustin, wala siyang mga skrepulo at makakagawa ng anumang bagay. Ang taong ito ay isang tipikal na balakal. Kabanata 1579. Dustin. Talagang patay ka ngayon. Sa pamamagitan ng pagpatay sa pinagtibay na anak ni Prince Eugene Montgomery, pinupukaw mo ang Montgomery Palace. Gaano man kalaki ang kaharian ng Dragon Marsh, walang lugar para sa iyo. Sa sandaling ito, gumulog din si Victoria Sterling. Palagi niyang itinuturing ang Montgomery Palace bilang kanyang tagapagtaguyod kaya lumabas siya sa kanyang paraan upang masiyahan ang mga tao tulad ni Nadalia at Gary Montgomery. Naisip ko na sa suporta ng mga taong ito, maaari siyang maging dominante. Gayunpaman, hindi niya pinangarap na talagang papatayin ng lalaking ito na si Dustin ang kanyang patron. Hindi na ito inilarawan bilang matapang, ngunit ganap na nabaliw. Patay. Patay. Patay na talaga si Gary Montgomery. Dustin, Dustin, alam mo ba kung ano ang ginawa mo? Sa pagkakataong ito talagang nasaktan kami sa iyo. Pagkatapos ng isang maikling panahon ng pagkabigla, ang lahat sa pamilya ng Lancaster ay tumutong. Kapag namatay si Gary Montgomery, magkakaroon ng malaking kaguluhan ang mga bagay. Kapag sinisiyasat siya ng Montgomery Palace, ang buong pamilya ng Lancaster ay magduruse sa kalamidad. Ang bawat tao ay may pananagutan sa ginagawa niya pinatay ko si Gary Montgomery gamit ang aking sariling mga kamay. Dadalhin ko ang lahat ng mga kahihinatnan. Mahimik na sinabi ni Dustin. Dalhin mo ba ito? Maaari mo bang bayaran ito? Ang ikaapat na Uncle Lancaster ay nagsigaw ng galit. Iyon ang pamilya ng hari ng Stonia, isang nilalang na sumasaklaw sa kalangitan ng isang kamay. Bakit ka nakikipaglaban sa gayong mahimeth? Gusto mo lang mamatay, bakit mo nais na isama kami? Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw ay isang kalamidad. Tama iyon. Gusto lang ng aming pamilya ng Lancaster na wakasan ang problema. Ngayon pinatay mo na si Gary Montgomery at dinala ang kanyang ulo sa Lancaster family. Itinutulak mo kami sa fire pit. Ano ang iniisip mo? Lahat-lahat nilang lahat ay nagalit. Si Gary Montgomery at ang pamilya Lancaster ay mayroon ng ilang pagkasama kung hindi ito binanggit ni Dustin ngayon, magkakaroon pa rin sila ng puwang para sa paliwanag. Ngayon, kahit tumalon ka sa Yellow River, hindi mo magagawang hugasan ang iyong sarili. Dustin, nasa malaking panganib ka na. Kung ayaw mong ipahiwatig ang mga inosenteng tao, bumalik ka agad sa Montgomery Palace kasama namin upang magpatungo sa pagkakasala. Mahigpit na sumigaw si Isabella bagaman walang kinalaman sa kanya ang pagkamatay ni Gary Montgomery, magiging isang malaking tagumpay kung makakatali si Dustin sa Montgomery Palace. Mr. Dustin, sinabi mo lang na isang tao ang responsable para sa trabaho. Iniutos ko sa inyo na kaagad siyang aresto. Sumigaw si Victoria Sterling. Talagang humihingi ng kanyang sariling pagkawasak ang isang mabayaw na talaga na mapatayin ang mga nangungunang dignataryo. Mukhang hindi mo pa nalaman ang sitwasyon. Sinabi ni Dustin ng walang kabuluhan. Pinatay ko si Gary Montgomery. Ngunit hindi iyon nangangahulugan na pipiliin kong humingi ng paumanhin para sa kanyang kamatayan. Hindi ka ba natatakot sa paghihiganti ng Montgomery Palace? Tinanong ni Isabella. Ano sa palagay mo? Tinanong si Dustin. Isang pangungusap ang naging walang pagsasalita si Isabella at ang dalawa. Oo kung natatakot ang ibang partido sa paghihiganti, paano niya mapatayin si Gary Montgomery? Ang lalaki sa harap ko ay isang kumpletong bulungkot. Gayun din, mayroong isa pang bagay. Sinabi ni Dustin na may walang malasakit na pagpapahayag. Dalawa kayong nakikipagtulungan kay Gary Montgomery, at hindi ka isang mabuting tao. Dapat kang magdala ng bahagi ng responsibilidad para sa kamatayan ni Hazel. Binibigyan kita ngayon ng dalawang pagpipilian. Una, lumuhad sa harap ng bulwaga ni Hazel sa loob ng tatlong araw. Kumpara sa iyong mga kasalanan. At pagkatapos ay magbigay ng kalahati ng iyong pag-aari ng pamilya upang mabayaran ang mga pagkalugi ng pamilya ng Lancaster. Bago siya matapos ang pagsasalita, tumanggi si Isabela. Pangarap ka. Hindi ba ang buhay o kamatayan ni Hazel ay hindi sa aming negosyo? Itigil ang pagbabagsak dito. Tama iyon. Hindi na binabanggit ang pagbibigay ng kalahati ng pag-aari ng pamilya. Kahit nahihilingin mo sa akin na magsunog ng isang stick ng insenso o kautaw, imposible ito. Si Victoria Sterling ay sumigaw ng malawak ang mga mata. Paano may babayaran ng isang B-asterisk mula sa isang pangalawang rate na pamilya sa kanya na lumuhad? kung hindi ka sumasang-ayon, mayroon lamang ang pangalawang pagpipilian. Kabanata 1580. Sinabi ni Dustin nang walang pahayag. Gagamitin ko ang lahat ng aking paraan at koneksyon upang ganap na sirain ang iyong pamilya Torby at pamilyang Sterling. Nasira na ang pamilya. Anong biro? Nang marinig ito, naghingi si Isabella. Dustin, Dustin, sino sa palagay mo ka? Ikaw ay isang walang paan doktor lamang paano mo maglakas loob na hamanin ang dalawang higanti? Tama iyon. Nasa problema ka na, at naglakas loob ka pa rin na banta sa amin. Upang sabihin sa iyo ang totoo, lihim kong ipinaalam sa mga tao ng Montgomery Palace. Kapag dumating ang mga sundalo at kabayo ng Montgomery Palace, hindi ka makakatakas. Victoria Sterling. Sumigaw. Sa kanilang mga mata, si Dustin ay isang patay na tao, at ngayon ay nagpapatuloy lang siya. Binigyan kita ng pagkakataon, ngunit hindi mo ito pinahahalagahan. Sa kasong ito, huwag sisihin ako sa pagiging malupit. Matapos-matapos ang pagsasalita si Dustin, agad niyang kinuha ang kanyang mobile phone at nagpadala ng maraming mga text message. Ang lahat ng mga koneksyon sa stall niya ay karaniwang dinamit. Gagawin niyang magbayad ng mabigat na presyo ang pamilyang Sterling at pamilyang Torby. Napakahusay! Malamig si Isabella. Sa palagay mo maaari mo kaming takutin sa pamamagitan ng pagpapadala ng ilang mensahe. Napakatawa. Hindi pa ako nakakita ng anumang malaking hangin o alon. Kaya bakit ako dapat matakot sa iyong maliit na banta? Kung hindi ka naniniwala sa kasamaan, maghihintay tayo at makikita. Hindi gaano ipinaliwanag ni Dustin ang pagsasalita ng isang libong salita at sampung libong salita ay hindi kasing epektibo ng aktwal na mga aksyon. Okay. Gusto kong makita kung sino ang maswerte ngayon. Hindi naman natatakot si Isabella. Dustin. Kung mayroon kang lakas, huwag tumakas. Ang mga tropa mula sa palasyo ni Prince Eugene Montgomery ay narito sa lalong madaling panahon. Tingnan ko kung maglakas loob ka na maging mapag -abangan. Mahigpit na sinabi ni Victoria Sterling. Sa sandaling natapos niya ang pagsasalita, isang malakas na armadong konvoy ay biglang pumasok sa Lancaster Family Manor. Ang konvoy na ito ay lahat ng mga jeep ng militar, puno ng mga tao, lahat na puno ng baril at bala, at puno ng mapamamatay na kapaligiran. Sa sasakyan sa harap, mayroon ding malaking dilaw na watawat na may salitang nab dito, Montgomery. Darating na, darating na. Sa wakas ay dumating na ang mga tropa ni Prince Eugene Montgomery. Nakikita ang eksenang ito, agad na mukhang masaya si Victoria Sterling. Hindi walang kabuluhan na ipinadala niya ang mensahe ng lihim, ang mga tao sa Montgomery Palace ay talagang napakabilis. Dustin, darating na ang iyong kamatayan, ngayon nanalo kami. Ipinagmamalaki si Isabella. Inamin niya na napakahusay si Dustin sa pakikipaglaban talagang kahanga-hanga siya sa pagtalunin ng higit sa isang dosen ng mga master ng martial arts ng mag-isa. Gayunpaman, gaano man o makapangyarihan ang isang tao, hindi niya mapigilan ang hukbo. dose dosen ng mabigat na armadong ilay tang sundalo. Kasama ng sobrang apoy, kahit na may pambihirang kakayahan si Dustin, hanggat lakas loob siyang labanan, kaagad siyang mabaril sa pugad ng isang hornet. Ito ang katotohanan, ito ay kapangyarihan, ito ay isang pag-iral na hindi maaaring makipagkompetensya sa mga ordinaryong tao. Tapos na, tapos na, tapos na na ngayon. Dustin, Dustin. Ikaw. Ang bituin ng sakuna na ito, talagang nagdulot sa amin ng paghihirap. Nang makita nila ang mga sundalo at kabayo ng Montgomery Palace, ang lahat sa pamilya ng Lancaster ay nagtakot at naghihirap. Nakahiga pa rin sa lupa ang ulo ni Gary Montgomery kung nakita ito ng mga tao mula sa Montgomery Palace, hindi nila ito maipaliwanag kahit na mayroon silang isang daang bibig. Dustin, hindi ka ba nabaliw ngayon? Tingnan natin kung paano ka namatay ngayon. Si Victoria Sterling ay muli at muli, na may pagpapahayag ng kaakit-akit. Tila nakita niya ang eksena kung saan pinutol si Dustin. Maraming salamat, see you sa susunod na kabanata.